What's up mga katapa? Merry Christmas po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Hinabuyan, bayan ng Dagami, Leyte. At kasama ko po ngayon ang grupo ng Ang Tunay na Waray-Waray, na kung saan sila po ay mayroong programa dito para po sa mga kabataan. Ngayon po ay feeding program at nagpapasalamat po tayo at in-invite po tayo upang maging miyembro ng Ang Tunay na Waray-Waray Dagami Chapter. Kasama ko po ngayon mga katapa ang president ng kanilang grupo. Ano masasabi mo sa mga members? Shout out mo na lang yung mga nasa abroad. Shout out para kan Aimee Opiñano, Catherine, Anabil, Panton. Waray na. Ayan, sa lahat ng admin po, naada lang iyaw nga nasod. Merry Christmas po from here in Hinabuyan. Adi po yan na hit mga miyembro nga an grupo nga Ang Tunay nga Waray-Waray para magpaambit an ira grasya pinaagihan feeding program. Bindisyonan mga sponsor TV, bindisyonan mga nag-andang bilingan mga ng bindisyonan at waray iningatanan, pinangangaro namon kanito kung among Ginoo, amay namon nada ka langit, pagdayang walaran, kanin mga among naring ginagalan, ano mo pang sa ngaran sa Amay, sa Espiritu Santo. Wait. May timer kita. Ari kan burn. Awalin na ng 50 pesos. Okay. 150 para turpina ka ng labang amaya kanin. Merry Christmas. 1, 2, 3, go! Merry Christmas! Ano ka? Halibong mo na ito. Sige.
yato na dito. Kato na. Okay, be. Ano yung wala sisigon, be? Merry Christmas! Ha? Ano di mo kaya? 1, 2, 3, go! Merry Christmas! Okay, ilang seconds? 5 seconds, 0.85. 5.85 seconds. Sige, tigam ni nato ni Ilay. 5.85 seconds. Ato maruruyagon, linya lang kami. Sige na. Ato maruruyagon, linya. 1, 2, 3, Merry Christmas, go! Merry Christmas! Impulyon, maliwag tayo. Maray na. Sige. Ay, Anton, gusto makakuha ng 150? Hindi ka mahalayo. Ala, sige, pag inawad-awad na lang ka mo. 1, 2, 3, go! Merry Christmas! Okay. 4.61. So, seconds to beat 5.85. Maray na. Last na, honey. Kanina. Ano na, waray na? At nagpa-turtok yun na naman. Ready? And 1, 2, 3. Merry Christmas, go! Merry Christmas! 7 seconds! 7.50! 7.50 seconds to beat. Merry Christmas and go! Merry Christmas! Alright. Tira. 7 point? 63. Ang kanina? 60. 7.60. So, yan ang nangunguna. Ayan! Di kayo nang nangunguna to. Yan ang last. Nakakuman. No. Ang babae. Ayan. So, ang ulit ang muna. Hain na, Didi! Hain na! Kanina! Ayaw ka mo pagpaduso-duso. Ay ka mo, Didi. Sinasayin na natin yung bubuhat mo. Ano, waray na! Kani. Ready? 1. Kanina ikaw. 1, 2, 3, go! Merry Christmas! Dog. 8.62! Waray na? Waray na? May ta ko maliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Upatin ka oro. Kani. Magkatuwang kita, ha? Okay, we have a winner! Parapakan natin! Yeah. Sumayad ako lang mensahe ng usa nga sigay. Ini nga aton sigay ang Pasko. Ano ba kahulugan ni Pasko? Man ka po galong Pasko. Di panhatag ko pakulong lang sa akin. Ako po nang tulugan. Akala Pasko amo ang gugma. Gugma. Diri lakay paghatag kundi kaya ini nga tao nga Kristo gumaan niya pagganti kay ginhalad ang iya kalugatingon para atong kataluwasan atong mga kalan. So gugma salit kay gugma
inuligay, pagipasayo ay. So amoy nito na akon silay, ang Pasko. Ito na, may pamati ka mo. Kamakalilipay panhunahunahon, kunti arabot na, Pasko naton. Ang mga pamilya, puros magmitayon, ang damang pagkaon o pati eremon. At yung mga atong makikita ang mga panimalay na magkadurilain na parol nga nabitay para pag sa ulo ang katao ang Ginoo nga pagkarawat ang mga regalo. Mga kabugtuan ako nagsasagdon. Dinilay ikaw ang makarawa ang pinaskuhan o ikaw mahatag ang pinasko ko. Ang hinungdan ang pagkatao ni Kristo at ang sundon tinuod na pagtuo. Ang iya kalagaringon iginregalo ha aton basta na matalwa mga kasakaan naton. At ang pagpaubos, impit na batasan. Kung maghahagila, dinhi nga katilingban. Waray may maabot kurian. Kay paprinuan niya mga kalipayan. Bisa ni Kristo, hiya nga ni Diyos nun. At kung pagpaubos, binuhat gihapon. Makaluluoy ang iya kahintang, ang inuliran na iya, tubungan ang kahayupan. Kita pa ang tao na binuhat lahat Ginoo, hindi magpaubos, sundon ang tinuod nga pagtuo. Tikang lahatuna, kita nga nahimo nga pinalamragan ang aton Ginoo. Ang aton batasan, aton gadbalhinon. Kuhaon ang butang, kamapaytason. Ang pagsigigugma, ang aton buhaton, kay amo ang hinglaw, manunubos nato. Kung karuyang naton maupay na pinaskuhan, at kung pagpaubos ang aton buhaton, ang nakasala aton pasailuon, ang pagbalik ni Kristo ang aton andamon. Mupay nga Allah.